morning, good afternoon, good evening, depending on what time you're watching this video. This is Marty Hernandez, licensed real estate broker. So in this video, may papakita ko sa inyo 3-story modern contemporary house na may 4 bedrooms, 4 bathrooms, and 2 parking slots. So meron siyang lot area na 99 square meters and a floor area of 188 square meters. Before we start our home tour, please do check out my other YouTube channel, Coco Martech. Coco Martech is my tech channel wherein I review smartphones, do unboxing, review games and softwares, and upload my personal vlogs. So if you're interested about tech or about my personal life, I'll be putting the link of Coco Martech in the description below, so make sure to visit and subscribe. And it would really mean a lot to me. So wag na natin patagalin pa, and let's go see the house. So for the exterior of the property, kita nyo naman it's a very simple design. It's a very simplistic design. So meron ka lang mga cream na kulay sa exterior niya, yung mga kulay ng painting niya. And you have the balconies here sa facade. And marami ka rin ng mga windows dito, and sa staircase may mga windows ka din. Mga stationary windows and awning windows. So here, kita nyo rin dito yung garage gate. So ito ay mayroon kang carport dito na dalawa for 2 cars, and sa may pedestrian gate meron kang mga ilaw. So pasok tayo dito. So itong door na to is the main door. So pero mamaya na tayo pumunta dyan. Nakita nyo na pala, mamaya na tignan. So dito muna tayo sa 2 car ports, 2 car slots for the carport. So dito you have the, meron ka dito mga faucet. So kung gusto niyo maghugas ng cars nyo, and may sockets ka din dito sa part na. So hindi kasama tong parang kiosk na yan sa sale. So nilagay lang muna nila dyan. And meron ka din mga landscape area doon. So kung gusto nyo magtanim or magkaroon ng pocket garden, meron din doon. So itong materials na ginamit para sa garage gate is made from metal na may kulay gray, obviously. And here sa side na to, sa part na to, this door is leading to the kitchen na makikita natin later in the video. And of course, meron kang perimeter fence dito na mga around, I think 1.5 meters, I'm not sure. So hindi ko kasi dala yung metro ko. So I'll be putting the description, other details in the description below. So here at the back of the property, you have the service area. So pwede ka dito maglaba and magsampay depending on anong gusto niyang gawin dito. Pero you have a lot of spaces kasi meron ka setbacks sa gilid. And mga 2 meters yung setbacks niya, so sumusunod siya sa building code na dapat may setback na 2 meters. And this door, again, is leading to the living room. So meron kang 3 doors na pwede mong pasukan. Sa main door, sa doors malapit sa carports, and dito sa living room. Yan. And you also have mga landscape dito na konti. So kung gusto niyo pang extra greeneries, pwede kayong magtanim dyan ng kung ano man yung gusto niyo itanim. Yan. So kita na natin yung labas ng property sa ground floor. Pasok naman tayo sa main door. And makita niyo na very tahimik yung subdivision. And kung di kayo familiar sa Greenwoods, magagawa ko ng video about it, yung detailed description about the Greenwoods. So pasok tayo dito sa main entrance. So itong main door, standard naman yung ginamit na materials, made from wood. And may itong handles is made from aluminum. Parang metal. So here, pagpasok mo ng ground floor, nakikita mo dito yung staircase leading to the second floor. Tapos doon meron kang bathroom. And dito na yung magiging area mo for your living room. So pwede kang maglagay ng either ng TV dito or doon. So depende kung ano yung gusto nyong layout. Yung size ng living area, okay naman. Feeling ko mga around 7 square meters or mga 10 square meters. Mga 10 square meters siguro, estimate ko lang. Sorry, hindi ko kasi nadala yung metro. So dito sa kitchen, so this is the kitchen area. Meron ka ditong parang bar counter.
So, ito ay gawa sa solid synthetic surface. So, hindi siya granite. Pero marami ka ng mga cabinets dito and drawers. So, suffice enough naman yun. Suffice naman yan para sa mga kitchen needs mo, para sa condiments mo, and kung ano pa yung mga ginagamit mo for your kitchen. Yan. So, dito may breaker ka din. Dito sa right side. And dito, so pare-pareho lang naman yung itsura ng mga cabinets dito. So, pwede ka maglagay dyan ng mga ano nyo, oil, sugar, toyo. So, ito again yung counter space mo. And pinagitnaan ng sink. So, pwede ka maglagay dito ng microwave siguro, tapos pwede ka maglagay ng kung saan ka magluluto. And may socket ka dito. So, siguro pwede dito mo nalagay yung microwave. So, again, depending naman sa gusto nyong layout ng bahay, kung anong gusto nyong gawin dito. And meron ka din ditong drainage para, syempre pa nagluluto ka, tapos naguhugas ka, pwedeng matapon yung mga tubig. Kaya para hindi magbaha siya dito. Yan. So, silipin natin yung bathroom dito sa ground floor. And let's open the lights. Yeah. So, yung lights ng ground floor bathroom ay warm lights. So, kulay orange siya. And buong walls ay tiled na. So, gawa sa ceramic tiles. Tapos may shower head ka na rin dito. So, pwede mo nang liguan to kasi bathroom nga siya. And meron siyang bidet. Tissue rack. So, kompleto na siya. Yung space niya, saktong-sakto lang. So, tatayo ka lang dyan. So, pwede rin to sa guest. So, parang well, sabagay, pang guest naman talaga yung ground floor na CR, bathroom. So again, let's see the layout of the ground floor. Yeah. So marami ka na rin mga windows, so hindi kayo magkukulang sa natural light. Hindi kayo makukulog talaga dito. Kasi maraming windows. And pwede nyo rin gawin yung storage na rin siguro yung underneath the staircase dito. Now let's go to the second floor. So far, how are you liking this video? Comment down below kung ano yung mga nagustuhan nyo sa video and ano yung mga violent reactions nyo, kung ano yung mga hindi nyo masyadong nagustuhan. Dito pala sa staircase, baka makalimutan ko, meron din mga ilaw dito. Yan, mga ilaw sa malapit sa steps. Tapos itong railings, gawa siya sa metal. Yan. So yung floorings ng second floor, ceramic tiles din siya. So, punta naman tayo dito sa first room. So, pwede mo kasi gawin siyang hindi bedroom, kaya room na lang siguro tawag natin. So, it's up to you kung gusto niyo gawin music room, kids room, playroom. So here, you have a sliding window here, may socket ka dito. Yan. Babagalan ko yung pagpan ng video para hindi kayo mahilo. Yeah, so meron ka built-in cabinet and maganda yung materials na ginamit sa built-in cabinet. So makita nyo naman yung finishing niya. Parang pang hotel yung itsura. So buksan pala natin. Yeah, so hindi rin mahirap buksan, hindi rin mahirap sara. So maganda talaga yung pagkagawa ng mga cabinets niya. And although hindi premium talaga yung materials, maganda yung pagka-finish kasi niya, kaya parang nagmukhang premium siya. Yeah, so, and very smooth yung pagbukas ng ating mga cabinets, built-in cabinets. Yeah. So here we have a bathroom for this room. So again, tignan natin. And makikita nyo sa lahat ng bathrooms para magkakamukha naman. So again, yung lahat ng walls ay tiled na and meron kang warm lights para sa mga lighting fixtures mo. And this one is bigger than the first one sa ground floor. So again, you have the same fixtures, meron kang bidet, tissue rack, of course water closet sink, and yung shower head. So wala nga lang heater ako nakikita dito, so that's something to take note. Pero meron akong lalagyan ng soap din dun sa gilid. So what do you think about this property?
Yung mga price pala, nalagay ko sa description and yung payment terms. So, you don't have to comment every time. I-update ko rin dyan. So here, this is the master bedroom. So you have the balcony here sa may facade. And meron kang parang drop ceiling, tas may pin lights sa corners and sa gitna ng corners. Actually, madaming ilaw talaga dito sa master bedroom. Yan. Sorry, nahilo na ba kayo sa video. Yan, here. So we have sliding windows, again sliding doors para sa balcony, tapos dito may awning windows. Kaya marami talagang natural light na pumapasok. So kung mapapansin nyo, kahit sarado natin yung ilaw, maaliwalas pa rin yung kwarto. So tingnan muna natin itong master bathroom. So here we have this walk-in closet. So lahat naman yung cabinets nila, magkakamukha yung finishing. So parang may pagka maroon brown yung kulay, tas kahoy yung ginamit. And madali buksan yung mga sliding na cabinets. Yan. So meron ka din mga drawers sa taas. So kung kulang pa sa yan. Yan, sorry. Yan, so kung kulang pa sa yan, meron ka din mga drawers sa taas. So here we have the bathroom. Talaga, the bathroom. And although master bathroom siya, pareho lang din nung sa ibang bathrooms. Yan. So we have a sliding window there kapag gusto nyong palabasin yung usok. Paglalagay kayo ng steam, paglalagay kayo ng heater kasi walang exhaust fan eh. So since may window naman, hindi mo naman usually kailangan ng exhaust fan. So again, pareho lang yung itsura ng mga fixtures and may ka dito, sabitan ka din dito ng mga towels and damit. Yeah. So from here, punta naman tayo sa third floor. Yeah. So maganda yung property kasi it's very simple and clean. So you have the freedom to hulayan ulit yung walls nito. And maraming windows. Kaya hindi mo masyado kailangan magbukas ng mga ilaw, lalo na sa pagsa-araw. And ngayon ay 12 o'clock ng hapon, hindi tumitirik yung araw dito. So, kahit 12 na, hindi mainit na mainit. So here's the third floor, meron kang isa pang kitchen dito. Well, hindi siya, parang kitchen. So pwede magawin kitchen to. And ito ay gawa sa kahoy. Parang kahoy siya. Mukha siyang granite yung design niya, pero gawa siya sa kahoy. So of course you have, nakita niyo naman yung sink dito. And again, marami kang windows. So may sliding window, then sliding door para sa balcony. Again, nasa facade tayo. Ito yung facade ng property. And you have two rooms here. Itong dalawa. So, tingnan natin itong room na to. So, again, pareho lang naman itsura, pero it's smaller. Papansin nyo na smaller talaga yung property. Ay, yung room, sorry. And you have the built-in cabinets. Here, na pareho din yung design and yung finishing. Meron kang two sockets here. Pero wala kang window type aircon provision. So malamang mag-split type aircon kayo or mag-electric fan na lang kayo. So let's go here sa next room. And this one, parang pareho lang siya sa kakatingin lang natin na kwarto. And of course, you have the sliding window. And may view ka dito ng village. So makikita nyo na konti pa lang. Makikita nyo na konti pa lang yung properties dito kasi malaki yung Greenwoods. So hindi pa naman lahat ay natatayuan ng bahay dito. And ang maganda kasi sa Greenwoods, it's very accessible kasi malapit ka sa C5 and sa C6. Yan. Although syempre hindi naman perfect yung Greenwoods, may mga problems din like yung traffic sa rush hours. Hindi ka naman itatago sa inyo yan, guys. Yung flooding, hindi naman binabaha talaga dito. So marami nagko-comment na binabaha.
Pero hindi talaga binabaha dito. So kahit magtanong kayo ng mga kakilala nyo sa Greenwoods, hindi talaga binabaha. So hindi pala natin napakita yung balcony sa baba. Pero same lang nito. Same lang materials. Pati sa railings and sa floorings. So ito yung magiging ambience no? Pag nandito kayo sa balcony. It's a beautiful sunny day, cloudy day, na medyo mainit kada tanghali. Pero kitang-kita nyo naman, di ba? Hindi ako naiinitan. Tignan mo, walang araw na tumatama sa akin. Kasi maganda yung orientation. So, I mean, di pala tayo napakita, sorry. So, balikan natin yung may isang bathroom pa kasi doon. Here. And may cabinets ka dito. So, pwede mo itong gamitin. Maglagay kayo ng shoes or towels. Yan. So, pwede nyong lagyan din ng mga pambahay. Ewan ko, kung nag-share kayo ng pambahay. Siguro mga shoes na lang. Yan. So, ito naman, yung katabi niya is the bathroom. So, itong bathroom na to, shared to doon. Shared to para sa dalawang kwarto dito sa 3rd floor. Yan. So, sana ma-appreciate niya din yung aking pag-video kasi hindi rin biro mag-video, lalo na kung mag-isa ka lang. Mag-edit ka and mag-video. Tapos marami magko-comment na ang pangit mo mag-video. Well, hindi naman pangit, pero of course, hindi perfect. And so, ang iba lang dito is yung ginamit na tiles. Hindi siya cream, plain cream. May pagka-design na blue, na parang waves. Pero parang materials lang, iba lang yung design talaga. And yung mga lighting, mga fixtures na ginamit, pareho lang din yung mga bilit, tissue wrap, lahat yun. So, pareho lang. So, basically, yun lang yung property. So that's it for this video. This is Marty Hernandez, licensed real estate broker, and I hope to see you again in my next videos.